Hello mga sangkay, ngayon ay magluluto tayo ng ginisang manok. So ayan, painit lang ako ng aking kawali at mainit na siya. Unahin natin igisa ang bawang. Sunod natin ang sibuyas. At isunod na natin ang ating chicken. Hiniwa ko lang ng maliliit. So, hiniwa ko lang siya. So, nagsasawa na kayo sa adobo, tinola. Mag-invento na lang kayo ng friend ng menu para sa chicken. So, ayan, gigisa-gisa ko lang to. Dahil ito ay laman ng chicken, mabilis siya maluto at madaling luto, madaling lutuin. Yan, ganyan-ganyan lang yan. Tapos kapag yung iba na yung kulay niya, yung parang luto-luto na siya. Yan. So easy. Yan lang muna natin siya dyan. Lumabas yung kanyang tubig kasi yung chicken ay matubig talaga siya. So hayaan muna natin yan na magtubig ang ating chicken. Balikan natin mamaya. At atin muna siyang tatakpan. Hinaan muna natin ng apoy para hindi siya masunog. And then, maya-maya ay lalagyan na natin yung ating tomato sauce. So, ayan ay kumukulo na. Ilalagay natin yung ating tomato sauce. Ito ay tomato sauce gisado. So, yan. Ubusin ko yung maliit na pack. So, yan. Tapos, season lang natin ng salt and pepper. Yan o. See, di na ako nag-add dyan ng water ha. Talagang matubig yung chicken. Kasi, galing pa siya sa freezer, although na wala na siyang yelo, matubig talaga ang chicken. Kaya, pag kayo magluto ng chicken, wag nyo na siyang add ng water kung hindi naman kailangan. Kung gisa-gisa lang, no need to add water na. So, ayan lang siya. Ganyan lang siya, guys. And then, dalagyan ko lang siya ng asin and paminta. And voila! Tapos na tayong magluto. And ready na for our lunch. And then, after 15 minutes, ready na ang ating chicken. Chicken gisado. So, ayan. May ulam ka na. Sarap! So, thank you for watching. Bye-bye!